Good morning pala mga igan. Mayroon lang tayong gagawin ngayon. Kasi ano na ngayon, August 22 na ngayon mga igan. Ito yung 21 to 26 kasi mga igan of the month. Yan yung time na mag-email sa inyo si yung si Google AdSense kung may pumasok na ba na ano pera sa bangko mo. Kaya ngayon i-check natin mga igan. Bali ito pala yung monetize natin na channel. Yan pala mga igan. Ito yung ano natin. Sweldo natin 106.24 minus taxes na to. Bali ang expected payment niya mga kaibigan ay August 21 to 26. Kaya i-check natin. Bali dati nakita ko to 107.62 to eh. Nakaltasan na ng tax to kaya 106.24. Ngayon ang gagawin natin, i-share ko lang sa inyo kung paano tayo paano natin i-check kung may ano na ba, yung may pumasok na ba sa AdSense. Ang Google AdSense kasi mga igan, doon natin malaman kung makasahod ba tayo sa ating pagbablog ba o bilang maliit na YouTuber ba. Diyan mga igan, magla-login lang tayo sa ating AdSense, sa Google AdSense. Yan. Ito kasi mga igan, kapag ano ka, yung legit, yung vlogger ka na talaga or YouTuber ka na talaga, kailangang may AdSense ka. Ngayon ako, meron ako nito, Google AdSense. Mag-sign in na tayo. Yan mga igan. Tapos Tagalog to, pwede mo i-translate ng ano to, English. Translate sa English. Ako mga igan, hindi naman tayo malaking YouTuber or vlogger. Isa lang tayong ano lang, yung natural lang na ano ba, simpleng mamamayan lang ba na nangangarap lang ba. Ito na yung pangwalo ko na sweldo mga igan sa loob ng 5 years pagkatapos kong na-monetize. Ngayon dito na tayo sa ito mga igan, anuhin natin. Then AdSense, get started. Get started tayo. Madali lang to mga igan. Dito mo malaman, i-check mo kung sigurado ba ka ba talagang makasweldo sa buwan na to. Yan, ganun lang mga igan. Pero i-ano ko lang natin. Yan ang mga igan. Yan, lumabas na siya. Tapos antay-antayin lang natin payment account. Yan, lumabas na siya mga igan, 106.24. Ganun lang kadali mga igan. 106.24, kaltas na yan sa tax. Ito yung sasahurin natin ngayon. Ito kasi may mga igan ay kaltas na ng tax to. Tapos ang sahuran niya ay ano mga igan, kasi hindi ka kasi makasweldo kapag hindi aabot ng $100 yung ano mo, punuin mo muna yan. Hindi katulad sa Facebook na $25 pwede mo nang ma-withdraw yung ano mo, pwede ka nang makapagsweldo. Yan o, yan nakalagay igan, 106.24. dati to 107.62 minus taxes na to mga igan. Tapos ang expected na swelduhan niya mga igan ay August 21 to 26. Papasok lang to sa ating account, sa ating bangko mga igan. Ihuhulog lang to, automatic na ihulog to. Kung anong gamit natin na bangko, sa akin Metrobank mga igan. Kaya ito yung sasahurin natin ngayon. Malaki-laki na rin yan mga igan kaysa ano ka,
Sa malaki na yan mga igan sa mga sa katulad natin na isang ultimo lang na YouTuber or nagsisimula pa lang. Ayan lang mga igan ang may share ko sa inyo. Marami pong salamat sa inyong panonood at God bless.